Dayaan mo na si Baak. Kung alam mo lang, sa isang buwan, 3 beses lang maligo yun. Ako, 30 mil na. Kung gusto mo magkapera, sigurado yun, malapit sa katotohanan. Kung kanina mo sana sinabi yan, edi sana hindi kita napagalitan. Tara sa loob, pag-usapan natin yan. Wala ka ng gatas, wala ka ng milk. Paano yan? Wala kang pambili papa. Yun na lang kanin na. Yung sabaw niya na. Yun na lang kakainin mo. Wawa naman. Ay nga po, daw mo na yun. Ang galing-galing naman ng baby boy. Grace. Dati aramay dahil. Pagkikita mo lang ang tagaw-awira kon. Akan ba lang? Siya kon. Namuk mo tagawawira, oras kas kasano. May batam. Tamali kayo namapan kanya ni. Apa yang ngarating ka man ay? Ngay bagak kanyam ko. Ano jay? Dati ko sapsapol ti labor, di karuba may. Kailangan ta kano, kurang da tao. Oh, tapos at lainak, tapos gubrata, tapos aji suldon ta, iinom tantong malaag. Oo na, manti ka masaw. Kasi tumula papanan na, agbambannog talang. Nagadumit nga yung bagamon, ibagbalang no kahit mo ti agkakwartan. Kaya damag kanya mo na inom mo amin aji masapulam. Muruyot. Ay na, nagadong amom. Apay nga napanggaman to yun. Among lagad nakagura ka bagat kaong. Apay nga kaungit na kaya umit araramidik nga madikan niya na. Di ba balaw? Katungtungong tao ba yung sumbatan na kagarad? Mutalang ka nga talaga. Amuna ni bagat kaong, ngayon naramid mo. Ngayon takas na nga ginumta. Nagkapoy kami nga agpalusutin kasi lamadi ka nga mamartit. Pag yung lalaing ka mo Bakit kong takapan niya, duling ka pala tani. Gano'n mo tani, iyabong mo, partakam. Hindi ka gagarota ka, siya bala. Atoy bakay! Go away! Saka lang ha, steady ka lang. Ang nga nagbayad ka akong sungsong bat, kunak na pumano ka manan. Kasla, mapukaw ka na na yung tao. Iya pa man Emma, pakabingtuwa man, at tinaramid natin ang maday. Emma! Emma! Lumabas ka nga dyan! Bakit ate? Hoy ikaw, bakit mo pinagkakalat na bakla si Baag? Wala naman akong pinagkakalat na gano'n na. Tsaka masama yun, no? Yung magkakalat ka ng chismis na hindi naman totoo. Hindi, dinay mo pa. Ginagawa mo yun para mapasayo si Baag. Di ba, totoo? Hapay, sino man nagkunakinyam? Nga ni Emma tagiwarwaras nga bakla ni Baak. Kini Mayla, kini Maria. Sulit na nagbaga kanyak. So nga pagpagamatang ading mo, marmaramatan. Abol nga abol kini Baak, muna ka lang nga manak kaya di nga taon. Makaumutan! Yung sa plata kamsap mo! Paya, nakaihablad ka launay. Ikaw naman, Emma. Totoo ba yung sinasabi ni kuya mo? Hindi ate, hindi totoo yung sinasabi niyan. Gumagawa lang ng kwento yan. So ngayon, ako pa yung lumalabas na sinungaling. Magtigil-tigil ka ha. Dayaan mo na si Baak. Kung alam mo lang, sa isang buwan, 3 beses lang maligo yun. Mata na lakay. Pero may mataw nga man. Makaungutan ka talaga may blata ko. Nagsupol sayang sa kon. Kuya, cross my heart. Hindi ko talaga pinagkakalat na bakla si Baak. Wala na. Hindi na talaga ako naniniwala sa'yo. Kami na tubig ang lakay. Takotong-tong na, Emma. Ikaw, Emma, sumunod ka sa akin dito sa loob na mag-usap tayo. Bakit, ate? Basta, may pag-uusapan tayo. Babak, lumarkatan. Awandahan na dito ang nugay. Awandahan, lumarkan ah. Ano pila ko kuhan dita? Sumirip ka pa ilang dito ang tunugay. Kasi sabang nakaduwa ka, nagsakit. Ang kanina natin diwan. Kaya min kasi tibagampan nga daw. Kaya titiro mo tingiwat ka na mabaling ka. Apay agpeso aji warwaras na yung mga baklaak. Kuy, mga
Sana kanya ni Mayla ni Maria. Ni Emma kano tigwarwaras nga bakla ka. Di damag, paypayso nga bakla ka. Bam tigpaypaysaw. Kisti sabam, nagbayag na agkadwan, mamati ka kanya na Andres. Over-minded body Andres. Numabarin lang nga patunayan nga di kinalalaki kanya na, patunayak kay. Ata manon, aging lalaing ka manon. Damdama, agtakki ka manon. Amami nga ibagam, ay isang apulaw, may isa lati patsyag, sag. Mamati ka nga rin bakla. Di ta ka manlatan. Che, I hate you. Kisti sabanan. Che. Parami gyaro ti lalaki ay jahi, che. Kisti sabanan, paklansangan mo lang nga talagahan. Kuya. Oo, inaamin ko. Ako yung nagkalat na bakla si Baak. O tignan mo, nagsinungaling ka pa kanina. Huwag mo nang ulitin yun, masama yun. Andres, nakita ko kayo ni Myla na nag-uusap nun. 10,000 lang yung binigay niya. Ako, 30,000 na. Kung gusto mo magkapera, sigurado yun, malapit sa katotohanan. Kung kanina mo sana sinabi yan, edi sana hindi kita napagalitan. Tara sa loob, pag-usapan natin yan. Sunod ka. Talagang si Kuya Andres, pagdating sa pera, hindi mo talaga mautakan, no?